ngayon sa aking milk tea shop dito lang sa Karohatan, Valenzuela. So, ang gagawin natin ngayon, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng basic milk tea. So, kung may questions ka, mamaya sa steps na ipapakita ko sa inyo, just comment it below. I will reply as much as I can. And kung gusto mo namang magkaroon ng sarili mo ring business kagaya nito, mag-message ka lang sa aming official Facebook page, Blossom Milk Tea. Ilalagay ko yung link sa description box nitong video nito. Okay? So kung hindi ka pa nagsasubscribe sa channel ko, subscribe ka na and hit the notification bell para updated ka palagi sa mga video na ina-upload natin. Okay? So let's start! Ang size ng milk tea na gagawin natin ngayon is 22 ohms. So, gagawa tayo ngayon ng classic milk tea. Okay? So, first step natin, kukuha tayo ng 200 ml ng black tea. Okay? 200 ml para sa 22 ohms na milk tea. Yan. Okay, so meron na tayo 200 ml ng black tea. And then, second step, maglalagay tayo dyan ng 3 scoop ng creamer. Okay, so ito yung creamer namin. So, maglagay tayo ng 3 scoop. 1, 2, 3. Okay? Then, after ng creamer, maglalagay tayo ng 40 ml ng fructose. Sobrang dali lang gumawa ng milk tea. So, 400 ml. So, puno siya. Yung jigger natin. Dapat sinutin nyo. Kasi pag hindi nyo sinamot, medyo matabang siya. Or hindi sakto yung lasa niya pag ininom nyo yung milk. Okay, so, ito na yung ating black tea. Naglagay na tayo dito ng 3 scoop of creamer and 40 ml ng fructose. So, ngayon, nahaloin na natin siya. Okay? Ito yung panghalo natin. Okay, so tapos na natin siyang haluin. Naglagay na tayo ng ice. And then, takpan natin siya. Higpitan nyo yung pagtakip. I-shake natin. Higpit natin siya ng mabuti hanggang sa mag-coat yung powder. So, maglagay na tayo ngayon ng 1 scoop ng pearl, ng black pearl dito sa ating 22 ohms na cup. Yan. Then, yan natin yung ating milk tea. Okay, so syempre lalagay din natin yung ice. So, dagdagan na lang natin siya ng ice para mapuno yung ating 22 ohms. Takpan na natin ang ating milk. Okay, so ito na yung ating Blossom milk tea. Okay, so itong ginawa nating sample is isa sa mga paborito kong flavor ng milk tea na ginagawa namin dito sa Blossom. So, Blossom Milk Tea is under Takonomi Food Court Enterprise. And aside sa Blossom Milk Tea, meron pa kami ibang package na ino-offer sa market. So, kung gusto nyo magkaroon din ng sarili nyong business, ito yung mga ino-offer namin. Number 1, again, Blossom Milk Tea. And then, Blossom Cafecino. Cafecino is beef wrap. Yan yung dalawang pinakaunang product na nilaunch namin sa market. And then, meron na rin kami ngayong Blossom Takoyaki, Wings Universe, Diosa Castle, Mango Moonlight, Samgyup Supreme, and yung pinaka-latest package na in-offer namin ngayon sa market is yung Taco Matcha. So, Taco Matcha is a 2-in-1 food cart concept ng takoyaki and milk tea. So, magkano ba yung Taco Matcha? For as low as 49,000 pesos, guys. Okay, magkakaroon ka na ng sarili mong business, takoyaki and milk tea. So, complete package na siya. Pag sinabi natin complete package, wala na kayong iba pang bibilhin na equipments or gamit para makapag-start kayong mag-open.
And ready to operate. Bakit ready to operate? Kasi may pinoprovide din kami, may binibigay kami permit sa mga franchisee namin para after nila magbayad ng franchise fee and mag-undergo ng training is immediately makapag-open agad sila ng kanilang shop. So kung interested ka na mag-franchise ng isa sa mga ino-offer naming food cart concept, PM ka lang sa aming page, Blossom Milk Tea page. Ilalagay ko yung link sa description box nitong video na to. Okay? So, I hope to see you all in our office kung saan magpo-provide kami ng free orientation and seminar and food tasting para sa mga interested franchisee and entrepreneurs. Okay? So, see you!